Welcome to my home family. I don't like to be dead. Each day of our lives, we deposit memory in a child memory bank. From to 20 tayo! Hi, we are hiking/backpacking couple turned to hiking/backpacking parents to our brave little girl, Kalikasan. In 2018, she started her backpacking journey around the Philippines and neighboring countries at the age of 2 months. In her 5th month, we introduced her to the beauty of the great outdoors. Since then, weekends are spent either on the road or in the mountain until pandemic came and finally decided to bought a Suzuki S-Presso 2021 that we named GYPSY. Come along as we share our experiences and tips in a journey to confidence as new drivers, road trips around the 82 provinces of the Philippines, and most excitingly, the car camping adventures. So hop on and let us all be surprised of what is small but terrible all-new Suzuki Spresso 2021 has to offer. Buckle up, subscribe, and enjoy the ride on this new episode of Kwento Road Trip Series. You don't need to be rich or have unlimited time to make great memories with our kids. Oftentimes, it's the simple moments they will remember the most. A simple toy, yummy food, and an outdoor picnic with Nanay and Tatay is enough to make this little Kalikasan happy. Being with nature and road trips provide a great opportunity to bond as a family. So, to level up our love to the great outdoors and to deposit new adventure to our family memory bank, we will share ways on how to convert our all-new Suzuki S-Presso 2021 into a happy camper! Meet GYPSY, our happy camper. Welcome to our happy camper. Ang sasakyan namin ay Espresso 2021. Pakita namin siya kung paano namin siya nagawang happy camper. So first, eto lang siya. Kinuha talaga namin si Espresso. Number 1, budget car siya. Tapos mataas yung ground clearance niya. And third, pwede natin siyang tulugan. Ito yung steps kung paano namin siyang ginawang bahay. So, first, nakita natin yung ito yung mga separate videos na lang kung anong mga car camping essentials natin. Tapos, ito yung awning. I-separate natin itong awning. So, separate muna natin ito ha. Car bed. Ito yung damit. So, next is ito, car trunk organizer. So, ito lahat ng mga
mga tarpaulin, lahat nandito. Mga ilaw, dito siya nalalagay namin. So, tanggalin din natin siya. Ayan. So, lahat, nakaiwan lang talaga sa sasakyan to para kung saan kami pupunta, bitbit namin to. So, lagyan mo natin, separate mo natin yan. Para magpantay ito at sa dito, meron kami nilagay na ito siya dito ang 34 liters na megabox. So, ito yung shelter, naka-organize na siya para pag kukuha, mabilis lang siya. Shelter, meaning yung mga tent, mga tarp, at na kailangan mo, nandito na siya. Ito yung pantry, yung pagkain, nandito, food stocks, nandito siya sa pantry area. So, naka-organize yan lahat. So, next is, since we are traveling with a kid, meron siyang car seat. So, tatanggalin natin si car seat. Okay. So, next is, tatanggalin natin si car seat. Ito na yon. Ang ginawa ko dito, upuan, nilagay ko na rin dito yung karton. Kasi lalagay natin yung sa likod ng back seat mamaya. Tsaka, ito na yung kumot na pang cover mo. Dito ko na lang nilagay para hindi na siya. Para mabilis na lang siyang iset up pagdating sa tent, sa camp area. Natanggalin muna natin to. Tapos, eto, kailangan mo ng ganito. 12 liters na megabox. So, ito talaga, ito yung pang picnic, lahat na, so, pag example may baon na kami, dito ko na nilalagay. So ito, gagamitin natin to para dito siya mamaya. Ito naman ay emergency kit. Dito ko siya nilalagay. So ito, binibitbit talaga namin to every time na aalis kami. So, emergency kit. So ito naman ngayon, ititiklop na natin siya. Ito naman kung paano siya gagawing bed. Before mong gagawin para maging bed siya, itong seatbelt na to, kailangan nakalagay siya dito sa side. Para hindi siya sagabal sa paggawa mo ng pagbaba mo na to. Lagay mo sa side. Pati doon sa kabila. After mo na-arrange na yung seatbelt, ito na yung time na ibaba mo na siya. So ito natanggalan namin siya, ibaba na lang. Ito muna kailangan ang karton. Ito, dapat yung karton na to, fit lang siya dito sa side. Pwede mo siya i-cut ng fit na kaganyan lang siya. Yan. Kailangan natin yan mamaya. Tapos, nilagay namin dito ay insulator na sobra dito sa ating bubong at saka door. Yan. So, instead, magdadala ka ng airbed o kaya foam na 3-fold foam, eto na lang para mas magaan yung bitbit mo. Kasi nga, limited din ang space ng ating Spresso. Sakto lang din to. Eto, 10 millimeters na thickness and 1.5 meters na length niya. So, yun yung sakto dito sa likod. Before natin yan nilagay, lalagay muna natin tong karton kasi may mga bakal to sa gilid. So, kaya ito din ang aming pinili. Instead na leather, pinili namin itong fabric para hindi siya mainit. So, lalagay na natin siya. Ito, cut na yan. Pasok na natin siya dito. Para hindi natin maramdaman yung mga bakas likod nito. Tapos, lagay na lang natin to dito. Spread natin siya. Di ba may instant foam ka na? So, ang problem nito ngayon, dito sa side, para hindi siya magpapantay. Eto, sa usual talaga na camping setup namin, meron kami dalang hammock, 3 hammock. So, nalagay na siya nandito, dito. Hindi ko lang...
sila ng throw pillow na 3 throw pillow para mag-level up lang dito. Width and length niya, sakto lang. Yan. Tapos dito sa side, so para ma-extra space, kasi siya ay 5'7", ako ay 5'. So ako kahit ganito lang, pwede na siya. Kasi pwede lang ako makatulog dito. So siya ay 5'7", so kailangan natin i-move to. So may enough space ka na dito sa harapan. Dito. So dito mong kailangan ang mga 12 liters na mega box. Itong 12 liters mega box na to, kasya lang siya dito sa baba. So hindi siya sagabal din pag aalis kayo. So ito, pag meron kang bata, kailangan mo ng airbed dito. Kung example kayo lang dalawa na adult, ito, pwede mo siyang ganituhin. Ito, yung headrest, pwede pasok mo siya dito. Headrest, ganyan lang siya. Yan. So dito natin kailangan ang airbed. Car airbed siya. Marami siya sa Shopee at saka sa Lazada. Ayan. 12 volts siya. Kung first time ka palang mag-camping, mas maganda na try nyo muna mag-camp para alam nyo yung mga kailangan nyo. Ayan siya. Yung car airbed, meron na siyang 2 pillow at saka ito. Ang kailangan lang talaga natin dito ay yun, yung paahan niya ito, para ma-level up siya dito. So ito, kaganyan na siya. Yung itsura niya. So ito, okay na. Ganito siya. Actually, may malabibili dito sa Shopee at saka Lazada na ganito lang. So ito yung 2 12 liters sa baba. Sila ang tatayong mag-stand nito. Yan. Yan. Pero para ma-fit siya, ito kasi magdi-deflate lang naman din siya mamaya. So parang hindi siya pantay. Okay. Close. I-close mo siya para magpantay. Yan. Ayan siya. Ito kasi mainit to pag direct siya sa ato, mas mainit siya. Kaya ito nilalagay ko. Tapos magdala ka ng fleece blanket na makapal. So after nito, kailangan before siya lobong-lobo, kailangan mo na siya ma-close. So, pantay na siya. Pag meron kaming nilalagay na hammock dito, sa gitna, pantay na siya dito. So, pag ganun lang naman siya, no, konting elevate dun sa uluhan. Pero pag nighttime, pag gamit mo na siya, yung airbed, nag-deflate din siya. Slowly. So, kaya mas maganda na ganito na lang din. Ilalagay mo na lang to insulator na to, tapos airbed. Tsaka, ito, kung kailangan mo, ito na siya sa baba. Tanggalin mo lang siya. Ganito, oh. Nandito na siya lahat ng mga gamit. Pero organized lang din siya. So, ito yung simplest way to convert your espresso into a happy camper. Yan. Yan siya. Pwede mo siyang bed. Tapos, yung siyang 2 pillow. Ayun. Try natin si Kali paano siya matulog. Ito na siyang setup. Kasya na kami ditong 3. So, sa next episode, i-share namin yung aming mga car camping essentials. So, try natin si Kali. Lagyan mo tayo pa to. Your bed is ready. Yay! This is Kali's home. Go, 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 go. Kaya importante din yung ito.
curtain. Pag mainit, pwede mo siyang ma-close. May curtain. At saka ito. That may electric Importante fan. to. Kasi dito mo siya ilalagay yung mga yung mga emergency namin na gamit, mga cellphone sa gabi, dito mo siya ilalagay. Yan yung mga whistle, buzzer, ito yung sa window in case of emergency, ito na namin siya nilalagay. So kaya, watch out our Batis na Kalikasan episode. Yun yung first car camping namin experience. Ay! Ay! Sige, paano mo pipi? Ay! So, uwian na. Tapos na ang picnic. The greatest legacy we can leave our children is happy memories. So, yan ang setup. The usual setup. Inspire you to try this new adventure to live life to the fullest because every day is a gift. Don't forget to like, subscribe for more family adventures and share ways on how to convert your car into a happy camper. See you. Thank you for watching.